Sakay, ang mamong dagay umalis kita ni barbaro nga karo ba tayo? Ay na. Nag-uubingan na pa lang ka, di pa nakagraduar na iti babae ka. Nasikuganan. Sus, kalalis na lang dirabi eh. Nakadamdamagang mandaytan bakit? Ay, Ne, kitampay kitam dagay sampay na nga pantikan na nagrurugi. ay sus, pati pantiti ka aruba madilaw mo pa eh. Ay, ay, Datang tukot nga menta, nubyo-nubyo dada tapos masikugan data. Tinda pa'y amuti, ang labati, pantina na ito yung babae mo. Nay, nagruget. Ay na. May salawas tinapalabas. Ay ala. Talaga, nagruget. Di pa naglablaban na pantina na ito eh. May salawas man na tinapalabas. Ni! Napinagdalos mo tindi, pinaglaban na ti pantina. Wow! Naadal na siguro mo tindi, aglaba ti pantina na pinagdalos mo tayo. ni, mas daw kalaunayin ba kanya? Nagdalos tayo pantinan niya. Ay na, ako, siya tinagdalos ni dayan titawa tayo bagbaga kanya nga di. Nabayagay yung bagbaga nga, dalos ang buwang magtatawa ka. Di pa dinadalusan. So natin nakikita mo dito ang narungit nga pantay. Ay ang gaputahan na amo dito karuba tayo iti aglaba. Ay sus, dito na itawa ti gapuanan na nakadungdungre. Ay sus, nagado iti tapok na. So dito ti gapuanan na apay ang nagrungit na panti nga makikita dito. Ay ay. Alay mo daw na yung mga dilaw, ay na.